Pwede ilagay dyan yung ano kayo. Yung ano, yung monitor mo. Bili na ano. Pwede bang i-comment ka? Ang gamit na. Oo, gano'n. Wait lang. Ilaw. Dito mo po siya. Para saan to? Uy, ito na ka sa is. Facebook, Instagram eh. Ganun ako cellphone. Bilis lang. Headset na lang po lang. Wait lang. Pwede isaksak yung speed. Dito. Hello? Login mo sila. Meron? Hello? Check? Check? Yan, yan. Ito yung volume monitor. Paano? Kaya nakapatay yan kanina kasi ito monitor. Ito yung monitor mo. Pag binuli mo yan, check? Hello? Check, Mike? Hello? Hello?